1075. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom. Sa fake, no room, mga mata namumula. Asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom. Sa fake, no room, mga mata namumula. Asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe. Too wide. Mana yang borak tak? Guys, gumalaw lang eh.